Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bugoy. Taong 1966, Pamplona, Negros Oriental. Isinilang na bukod tanging bata itong si Bugoy. Sa murang edad niya, maraming mga kaluluwa na siyang nasisilayan sa lugar nila. Sabi sa binuo ng kanyang lolo, mag-iingat siya dahil hindi lang sa pagpaparamdam magsisimula ang kalbaryo ng buhay niya. Ayon kasi rito, ang mga sanggol na isinilang na may halik ng anghel sa likod ng ulo ay nangangahulugang isa ito sa mga piling taong may direktang kaugnayan sa itaas. Magkakahanay din sila ng mga dibino, ngunit iba ang kanilang estado ng mga kakayahan. Kung ang dibino ay may kapamahalaan sa lahat ng biyaya ng mundo, ang mga katulad naman ni Bugoy ang may kapamahalaan sa mga kaluluwang hindi pa natatahimik. Mga bantay din sila ng lagusan patungong kabilang buhay at walang dadaan sa kanila nang hindi nila nalalaman ang nakaraan nitong buhay. Ngunit taliwas sa mga dibino, hindi dumaraan ng mga pagsasanay ang mga katulad ni Bugoy. Wala rin silang maestrong gagabay, kaya malimit sa mga katulad niya na mamatay ng bata. Yun din ang rason kung bakit madalang lang ang nakakaalam ng tungkol sa kanilang pag-iral. Sa maniwala man kayo o hindi, isa lamang sa 5 ipinapanganak bawat dekada ang nabubuhay. Yung iba, kapag minamalas nakakaligtas naman, pero may sakit sa pag-iisip. Ayon sa kanyang lolo, dala yon ng matinding pagpaparamdam ng mga kaluluwa rito. Kapag kasi hindi nalaman ng mga magulang ang kalagayan ng bata, maaaring hindi nila mapansin ang mga nakikita nitong kakaiba sa mundo. Mabuti na lang sa panig ni Bugoy, alam ng kanyang lolo ang tungkol dito. Katunayan, noong malakas at nabubuhay pa ito, palagi itong nasa tabi niya. Konting iyak lang, agad yung lumalapit para lagyan siya ng pangontra. Marami ring mga usalang iniihip nito sa kanya upang masigurong hindi siya masasapian ng masasamang elemento. Dahil sa tulong nito, lumaki si Bugoy ng ligtas sa anumang panganib na nagmumula sa mga kaluluwa. Hindi naglaon nang tumungtong siya ng edad 30 anyos, sa kasamaang palad pumanaw ang lolo niya. Maraming nilalang kasi ang nagkaroon ng galit dito, kaya nung nasa kasagsagan siya ng kanyang trabaho, binalikan ng matandang yon. Hindi na yon nakalaban pa, dala na rin ng matinding katandaan. Nakakalungkot mang isipin ang nangyari, pinili ni Bugoy na tanggapin ito. Matapos ang libing, bumalik siya sa lugar kung saan binawian ng buhay ang matanda. Lahat ng kaluluwa at elementong naninirahan sa lugar na yon, isa-isa niyang tinawag at tinanong. Yung mga hindi nakinig, pinarusahan niya, habang ang iba namang tumulong, ginantimpalaan niya ng malayang pagtawid patungo sa kabilang buhay. Sa kakahanap niya ng salarin sa pagpanaw nito, may mga kaluluwang nakapagturo sa kanya sa mga huli nitong nakita bago namatay ang matanda. Ayon sa mga nilalang na yan, hindi yun namatay ng katandaan, bagkus pumanaw ito dahil sa elementong sumapi rito. Napakadilim ng presensya ng elementong yan, at sa loob lamang ng ilang minuto, napuksa nito ang kaluluwa ng matanda. Wala man silang ideya kung saan yun nagmula. Nasisiguro nilang pagmamay-ari yon ng isang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Naniniwala rin silang may pisikal na anyo ito, buhat sa mga usal na kanilang narinig at naramdaman. Nang malaman naman ni Bugoy ang tungkol dito, nagkaroon siya ng pag-asa para mabigyan ng hustisya ang matanda. Gamit ang kanyang kapangyarihang mamahala sa mga kaluluwa, inari niyang lubos yung mga tumulong sa kanya. Nang malaman din niyang dating antingerong mga ito, humanap siya ng mga binatilyong may sakit sa pag-iisip
para pasapiin ang kaluluwa ng mga ito. Madali naman niya yung nagawa dahil sa may mga kakilala rin siyang nasa ganoong kalagayan. Hindi rin niya basta-bastang ipinasok ang mga kaluluwang yan na walang pahintulot na nagmumula sa taong nagmamay-ari ng katawan. Nang may sa katuparan na yon ni Bugoy, 3 sinaunang antingero ang naibalik niya sa mundo ng mga buhay. Bawat isa sa mga ito, kargado ng mga malalalim na lihim na karunungan na siya namang alam niyang masasandigan sa oras ng kagipitan. Bago rin nila simula ng paghahanap sa pumatay sa lolo niya, binigyan niya ng sapat na panahon ng 3 para makuha ang mga naiwang gamit ng mga ito. Sa loob ng 1 buwan, wala siyang ibang ginawa kundi hintayin ang 3 niyang kasama. Iniwasan niya rin noong tumungo kung saan-saan, gawa ng dahil sa plano niya, mas lalong dumami ang mga kaluluwang pumapanhik sa katawan nila. Nga pala, napakalayo ng mundo ni Bugoy sa pangkaraniwang mundo ng tao. Kung sa atin, mga ordinaryong tao lang ang ating nasisilayan, sa kanya halos lahat ng nilalang nagawa ng itaas, nakikita niya. Ang baryo din nila noon, palaging puno ng mga kaluluwa na nagmula pa sa iba't ibang panahon. May mga sundalo, katutubo, Kastila, ibang mga dayuhan, at mga piratang nagmula pa sa mga malalayong lugar. Ayon sa kanya, nakakatakot masaksihan ang mga ito noong una, pero sa katagalan nasanay na rin siya. Napagtanto niya kasing wala itong kapangyarihang gawan siya ng masama, at ang tanging nais lang ng mga ito, makipaglapit sa kanya para mabigyan sila ng pagkakataon na makatawid sa kabilang mundo. Marami na noong pinapapasok itong si Bugoy, pero dahil sa dami rin ng mga kaluluwang nanggaling pa sa iba't ibang lugar, sadyang hindi ito maubos-ubos. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagtakda siya ng panahon kung kailan niya pagbibigyan ng kahilingan ng mga kaluluwa na yon. Wala naman itong problema sa mga kaluluwa, kaya habang naghihintay, minarapat nilang manatiling malapit sa kanya. Yung iba naman, tumungo na sa mga karatig isla kung saan naroon ang mga kagaya ni Bugoy na nagbabantay din ng lagusan. Dagdag pa niya na, maraming nakakapangilabot na kaluluwa ang nasisilayan niya oras-oras, subalit hindi niya ito pinapansin. Yung iba nga, halos hindi na talaga siya nilulubayan, makatawid lamang. Ang kaso lang, kahit gusto niyang patawirin ng mga ito, hindi yun maaari dahil sa kanyang pangako. Ayaw naman kasi niyang ipakita sa iba na may pinapaboran siya. Sa paglipas pa ng mga araw, dumating na ang 3 antingero. Sabay-sabay itong nakarating sa kanyang pamamahay, alinsunod sa kanilang napag-usapan. Pagsilay naman niya sa mga itong kargado na ng mga mutya, napangiti lang naman siya habang nagwiwika sa pinuno ng mga ito. Nakakamangha naman. Hindi ko inaasahang malaki ang magiging pagbabago niya sa 1 buwan. Mabuti naman at hindi ako nagkamali ng pagpili. Pagkalahad naman ni Bugoy ng mga katagang yon, napangiti na lamang ang mga ito. Sa pagpasok naman nila sa loob ng kanyang pamamahay, agad naman silang naghanda ng makakain. Kinahapunan, nang mataong wala na silang gagawin, di na rin siya nagdalawang isip na magpaalam sa kanyang mga magulang. Matapos naman niya itong gawin, agad naman silang umalis ng bayan. Walang eksaktong lugar sila noong pupuntahan, gawa ng nakadepende ang kanilang lakad sa direksyong pinanggagalingan ng presensyang nakuha ng mga antingero. Habang binabagtas nila noon ang daan, hindi naman nila maiwasang mag-usap ukol sa nilalang na maaaring pumaslang sa kanyang lolo. Naniniwala kasi silang hindi rin yun pangkaraniwan, gawa ng kahit matanda na ang lolo ni Bugoy, hindi rin basta-basta ang mga karga nitong tangan.
Base naman sa mga napansin ng kasama niya, maaaring gumagamit ng itim na elemento yung nilalang na pumatay dito. Hindi rin malabong alam nito ang tungkol sa kanya, kaya para masaktan siya, isa sa kanyang pinakamamahal ang pinatay nito. May kutob din ang kanyang mga kasamang antingero na maaaring naghahanda na ang nilalang na yon para sa kanilang pagdating. Dagdag pa ng mga ito na mas magandang huwag silang magpakakampante upang hindi sila masurpresa sa kanilang mga madadatnan. Dumaan ang mga araw, napadpad sila sa isang baryo na malapit sa hangganan ng Pamplona. Nataon namang pista sa lugar na yon, kaya sa halip na magpatuloy, minabuti nilang doon na muna magpalipas ng magdamag. Di naman siya noon tumutol, gawa ng kahit papaano nauunawaan din niya ang kalagayan ng mga espiritong kanyang inabala. Habang nagiinuman ng mga ito, nakaupo lang naman siya sa isang tabi, maiging nagmamasid sa buong paligid. Kahit nagsasaya ang mga kasama niya noon, nanatili siyang bihilante upang hindi sila magulat sa mga nilalang na bubungad sa kanilang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, may napansin sila Bugoy noon na grupo ng mga aswang na umaaligid malapit sa liwasan. Alam nilang taga-baryo ang mga ito, kaya inaasahan nilang dayo ang punteriya ng mga to. Habang papalapit naman ang mga nilalang, agad namang tumahimik ang tatlong antingerong kanyang kasama. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung lumapit, sabay upo ng tahimik. Hindi na rin pinansin ng mga ito ang mga taong nagkakatuwaan noon dahil sa nakatuon ang kanilang wisyo sa mga nararamdaman nilang kakaiba sa mismong liwasan ng baryo. Maya-maya pa paglayo naman ng mga nilalang, agad naman niyang niyaya ang kanyang mga kasama na humanap na ng mapagpapahingahan. Mas mainam kasing umalis sila roon ng maaga upang hindi na sila madamay pa sa masamang binabalak ng mga ito. Ang buong akala niya kasi, hindi sila ang punteriya ng mga nilalang ngayon. Paglabas naman nila ng liwasan, panay naman ang pagtanong sa kanya ng antingero ukol sa ginawa niyang pag-iwas. Medyo nahihiya kasi itong gawin ng bagay na yon, lalo pat noong nabubuhay ito, wala itong inuurungang laban. Dagdag pa nito na, kung natatakot siya sa mga ito, maaari naman sila na lang ang kumaharap dito. Matapos naman yung marinig ni Bugoy, napangiti lang naman siya habang inaabisuhan ng antingerong yon na sa kanilang lahat, siya ang may pinakamalakas na abilidad. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, bigla naman yung napatahimik kasabay ng pagtanong nito sa kanya kung ano ang abilidad na yon. Dahil sa sinabi nito, minabuti na lamang niyang ipagpatuloy ang kanilang paghahanap. Ilang minuto pa ang lumipas, may nasipat silang puno ng mabolo di kalayuan sa baryo. Walang tao sa lugar na yan, kaya na may nagpasya silang doon na tumungo. Nataon naman noong maliwanag ang buwan, kung kaya't naging madali para sa kanila na makapwesto. Ayon kay Bugoy, napakaganda ng lugar na yon dahil sa nakapwesto ito sa medyo itaas na parte ng isang maliit na burol. Patag at maliit lang din ang damo sa paligid, kaya nakahiga sila roon ng komportable kahit maninipis ang dala nilang kumot. Paghiga naman nilang apat, agad namang natulog ang dalawa nilang kasama. Yung isa panay na rin ang paghigab, indikasyon na malapit na itong umidlip. Siya naman noon, pumikit na rin upang makapagpahinga na. Kahit walang nagbabantay noon sa kanila, kampante naman silang natulog ng sabay-sabay. Alam kasi nilang maaalarma din sila kapag may napansin ng mga kaluluwang umaaligid sa paligid na kakaiba. Likas kasing nagbibigay ng hudyat kapag nakakaramdam ang mga ito ng panganib sa buhay
ng mga taong katulad niya. Di man kasi sa pagmamayabang, pero kapag nabiyayaan ka ng kakayahang katulad ng kay Bugoy, kakampi mo ang lahat ng kaluluwa, mabuti man yun o masama. Lahat kasi ng naliligaw, iisa lang ang pakay, at yun ay makatawid sa kabilang buhay. Alam din nilang wala silang kakayahang traidorin si Bugoy. Gawa ng sa oras na may mangyaring masama rito, lahat ng espiritong sangkot ay maglalaho na lamang na para bang hindi man lang sila umiral sa mundo. Pagkaraan pa ng ilang oras na pagpapahinga, naging maayos naman ang lahat. Sobrang tahimik ng buong paligid, kaya pakiramdam ng kanilang grupo para silang natutulog sa isang malaking silid na may napakalambot na kutsyon. Ang kaso lang, pagtahimik naman ng mga nagkakasiyahan noon sa liwasan, may napansin silang kakaibang huni ng hayop. Napakalayo pa nito pero alam nilang hindi yun pangkaraniwan. Maya-maya pa, isa-isa na ring naalarma ang kanyang mga kasama buhat sa nakaambang panganib. Yung katabi niya, pasimple naman siya nitong ginigising, subalit lingid sa kaalaman nito, kanina pang gumagala ang kanyang pandama sa buong paligid. Hindi naglaon, nang hindi na niya maatimang paniniko nito, agad naman siyang napaupo sabay wika rito ng, "Huwag mo nga akong sikuhin ng sikuhin. Kanina pa ako gising." Matapos naman niya yung mailahad, sa kumpas ng kanyang mga kamay, agad namang nagkatipon ang lahat ng mga kaluluwa at elemento sa buong lugar. Pag-utos naman niya ritong ituro ang kinaroroonan ng mga nilalang na kanina pang nagmamasid sa kanila, agad naman yung sumugod patungo sa may kakahuyan. Pumaikot-ikot ang mga kaluluwa sa lugar na yon na siyang naging sanhi upang mapilitang lumabas ang mga aswang na nagmamasid. Pagsilay naman ni Bugoy sa 5 nilalang na nasa kaanyuan ng mga baboy, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng galit laban sa kapangasa ng mga ito. Pagtayo naman niya sa kanyang kinauupuan, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na wag nang makikialam. Dagdag pa niya na, hangad niyang ipakita sa mga ito ang kanyang abilidad upang magkaroon naman niyo ng konting tiwala sa kakayahan niya. Matapos naman itong mabanggit ni Bugoy, dali-dali naman niyang sinugod ang 4 na aswang. Pagsilay naman ng mga ito sa kanyang walang dalang sandata, hindi na rin yun nag-alangan pang sumalubong sa kanya. Ilang segundo lang ang dumaan. Nagkaharap na sila, dahilan upang walang habas naman niya yung pagsusuntukin. Akala ng mga nilalang na yon pisikal na lakas lamang ang kanyang abilidad, pero nung mahawakan niya ang isa sa mga ito, tila bang nagbago na ang ihip ng hangin para sa panig ng kanyang mga katunggali. Pagsilay nito sa kanyang hinihigop niya ang kaluluwa ng kasama nito, agad naman yung nakaramdam ng matinding kilabot sa katawan. Alam kasi nilang hindi pangkaraniwan ng ganoong abilidad, kung kaya't hindi nila maiwasang makaramdam ng takot. Matapos namang lamunin ni Bugoy ang kaluluwa ng nilalang na yon, ang anyo nitong tangan at ang kapangyarihan nito bilang aswang ay naipasa sa kanya. Kagaya ng mga kalaban niya, nagpalit anyo rin siya upang maiparamdam sa mga ito ang sakit na kalabanin ang kauri nila. Dahil sa ginawa niyang yan, halos magdalawang isip naman ng mga ito na lumaban sa kanya ng mano-mano. Hindi na rin yung direktang nakakaatake dahil sa kanilang pag-aalangan. Pakiramdam kasi ng mga ito na ang kaharap nila noong mga oras na yon ay ang kadugo nilang pinaslang ni Bugoy. Nang mapansin naman niya ang pagbabago ng kanyang mga kalaban, hindi naman niya maiwasang ngumisi habang pilit yung sinisindak. Maya-maya pa, pag seryoso naman ang mukha niya, muli niyang sinugod ang isa sa mga ito,
dahilan para magawa niyang mahigop ang espiritu nitong nagtatago sa katawan. Matapos naman niya yung gawin, agad naman niyang binagsak ang bangkay nito na unti-unting naaagnas. Dahil dito agad namang napagtanto ng mga aswang kung gaano siya kapanganib. Sa isang iglap, imbis na ipaghigante ang mga namatay nilang kasama, napilitan na yung lumipad papalayo. Pagsilay naman ni Bugoy sa ginawa ng mga ito, minabuti naman niyang wag na yung sundan. Wala naman kasi siyang dahilan para ubusin ng mga ito, lalo pat wala naman yung kasalanan sa kanya. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad naman niyang niluwa ang dalawang kaluluwang hinigop niya. Pagbalik naman ng mga ito sa kanilang wisyo, inabisuhan niya yung magpagala-gala na muna sa mundo habang naghihintay ng susunod na Biyernes Santo. Tuwing Semana Santa lang niya kasi binubuksan ang lagusan patungo sa kabila bilang pagkakilala sa kapamahalaan ng may likha. Nang marinig naman niyo ng mga espiritu, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Sa pag-alis naman ng mga ito, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. Pagdating naman niya roon, agad naman niyang napansin ang labis na pagtataka at pagkagulat ng mga antingero. Kahit hindi yun nagsasalita, alam niyang hindi yun makapaniwala sa kanyang ginawa. Nang mapansin naman niyo ni Bugoy, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa abilidad niyang yon. Ayon sa kanya, hindi basta-bastang natataglayang ang ganoong abilidad at eksklusibo lamang ito para sa mga katulad niyang espesyal na tao. Pagtatapat pa niya na, hindi lang yon ang kaya niyang maipamalas, kaya kahit wala siyang tangang mutya, kaya niyang makipagsabayan kahit kanino. Hanggat may mga kaluluwang mapaghihiraman niya ng abilidad, wala siyang dapat nakatakutan. Mariin niya ring inilahad na babase ang kanyang lakas sa taglay na kapangyarihan ng kaluluwang kanyang kinain. Kadalasan din, kapag meron siyang kalaban, yon ang abilidad na malimit niyang gamitin, pero kapag nananawa na siya rito, inuutusan niya ang lahat ng kaluluwang sumunod sa kanya, nasapian ang kanyang kalaban. Isipin niyo na lang kung gaano katindi ang abilidad na yon. Labis yung nakakamatay para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa dahil sa kawalan nila ng depensa na humarang sa mga kaluluwa at sapi. Dagdag pa niya na, kapag napasok na ang katawan ng kalaban niya ng libu-libong kaluluwa, kusang puputok ang buong sistema nito. Magsisimula yon sa pagdurugo ng atay hanggang sa pagkabitak ng puso. Titigil din ang sirkulasyon ng dugo kasabay ng mabilis na pagkamatay ng mismong utak nito. Ang mas matindi pa sa lahat, kahit nasa ganoong kalagayan na ang nilalang na yan, hindi pa rin ito patay. Pilit pa kasi nitong nilalabanan ng mga kaluluwa na animoy nagkakaisa para patalsikin siya sa mismong katawang pagmamay-ari niya. May dalawang paraan din ang pwedeng tahakin ang kaluluwa ng biktima. At yun ay ang sapilitan niya roong paglayas o hindi naman kaya'y ang kanyang pagmamatigas na magdudulot ng pagkawasak ng kanyang espiritu. Ayon pa kay Bugoy, isa yung pinakamatinding parusa na maaaring maranasan ng nilalang na kasalukuyang kumakalaban sa kanya. Nang marinig naman yun ng kanyang mga kasama, agad naman niyang naramdaman ang paghanga ng mga ito sa kanya. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman niya itong inabisuhan na magpahinga. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Inabot din ng 2 linggo ang kanilang paghahanap hanggang sa kalaunay natunto nila ang bahay ng isang matandang babae na dalubhasa sa paggamit ng mga itim na elemento. Pagsilay naman doon ng kanyang mga kasama, agad naman nila itong kinumpronta
Ngunit sa halip na masindak ito, tumawa lang yon sa kanila. Dahil sa ginawa ng matandang yan, agad naman yung nagkarga ng bakod at puder sa katawan, kasabay ng dahan-dahan itong paglapit sa kinaroroonan ng bahay ng matanda. Si Bugoy naman noon, kampante lang na sumunod sa mga ito habang pinakikiramdaman ng buong lugar. Ilang minuto pa ang lumipas nang muling magkasagutan ang mga antingero at ang matanda. Doon na tumaas ang tensyon sa paligid. Sa halip di na makinig yun sa kanila, bigla naman yung umihip ng usal sa paligid, dahilan para magpakita ang mga itim na elementong alipin nito. Mabilis din yung nagkaroon ng anyo, at sa isang iglap tumambad sa kanila ang dalawang malalaking itim na aso. Nag-aangil ang mga nilalang na yan, at sa estado ng mga ito napakalayo nito sa pangkaraniwang hayop. Alam din ng mga antingero na mapanganib ang mga asong yan, kaya sa abot ng kanilang makakaya, pinipili nilang wag yung direktang atakihin. Lubos din nilang pinagtutuunan ng pansin ang pangil nito na naglalabas ng mga pulang likido. Pag-angil naman ng mga nilalang na yan, buong puwersa naman yung sumugod sa tatlo. Hindi naglaon. Nang magkaharap na ang mga ito, agad namang napansin ni Bugoy ang lakas ng mga nilalang na yon. Dahil sa kanyang mga nasilayan, doon niya napagtanto na hindi basta-basta ang kapangyarihan ng matanda. Nalaman niya ring nakatayo sila sa isang malaking ritual na halos oras na lamang ang pagitan para malaman niya kung ano ang nilalaman nito. Kalahating oras pa ang dumaan nang hindi na maatim ng matandang yon ang mga nangyayari. Agad naman yung bumunot ng punyal, sabay sugat ng palad nito. May mga inusal din yung malalalim na kataga, dahilan para mag-iba ang presensyang umiikot sa lugar na kinaroroonan nila. Pagyanig naman ng lupa, nagkaroon ng buhawi sa mismong kinatatayuan nito, kasabay ng paglabas ng isang demonyong binabalot ng asupre at apoy. Bagaman kasing laki lang nila ang nilalang na yan, alam ni Bugoy na puro ang kapangyarihan nito. Pagsilay naman sa kanya ng dyablo, buong puwersa naman yung sumugod, ngunit pagwasiwas naman ito ng hawak nitong latigo, walang pagdadalawang isip naman niya itong hinigop. Kahit alam niyang hindi madaling higupin ang nilalang na yan, pinagsumikapan niya itong gawin. Hanggang sa kalaunay, nakipag-isa na yon sa kanyang katawan. Matapos namang masilayan ng matanda ang kanyang ginawa, nagdulot naman ito ng matinding takot. Kahit hindi kasi nito sabihin, alam niyang yun na ang pinakamakapangyarihan nitong abilidad na kayang gawin. Habang nakatitig naman sa kanya ang matandang yan, pilit naman yung nagtatanong kung papaano niya yon nagawa. Subalit sa halip na sagutin ito ni Bugoy, minarapat niyang pasapian ito ng libu-libong kaluluwang nakabuntot sa kanya. Matapos naman niyang maibaba ang utos, agad namang pinagpistahan ng mga ito ang matanda, hanggang sa kalaunay tuluyan na ring nawasak ang kaluluwa nito. Pagsilay naman niyang patay na ang espiritu ng matandang yan, agad naman niyang hinigop ang mga asong patuloy pa ring kaharap ng kanyang mga kasama. Matapos niya itong gawin, pinabalik niya yon sa impyerno upang hindi na ito makapaghasik ng lagim. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, agad naman silang umuwi, at pagdating naman nila sa bahay ni Bugoy, nalaman ng tatlong kanyang dahilan kung bakit niya yon isinama. Ayon sa kanya, ayaw niyang lumakad ng mag-isa dahil sa mga bumabagabag sa isipan niya. Marami kasi siya noong iniisip, kaya alam niyang hindi niya mapagtutuunan ng misyon kung siya lang mag-isa ang gumawa nito. Upang maipakita rin ang kanyang pasasalamat sa tatlo, minabuti naman niyang patawirin na yon sa kabilang buhay.
Matapos naman niya itong gawin, agad naman siyang bumalik sa kanyang mga gawain. Hanggang sa pagtanda noon ni Bugoy, walang nakaalam kung ano at kung sino siya. Nalaman na lang din yon ng mga anak niya noong baldado na siya at naghihintay na lamang ng kanyang kamatayan. Sa pagpanaw niya, naging masaya naman siya dahil isa sa kanyang mga anak ang pinagpasahan niya ng kanyang kapangyarihang kasing lakas ng Dibino. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang roller coaster yung nangyari sa buhay ni Bugoy, no? Pero most of the time naman, palagi siyang lamang eh. Palagi siyang malakas. Kasi nga naman, ikaw ba naman kaya mong mag-control ng unlimited na kaluluwa? Tapos nauutusan mo pa yon. 'Di ba? Para sa akin, sobrang tindi ng kapangyarihan na yon. Hindi ko nga masabi na kasing lakas siya ng Dibino, parang mas malakas pa eh. 'Di ba? Sabihin na natin na kapag nagkaharap si Bugoy at saka yung Dibino, nag one-on-one sila. Tapos pinaulan na ng maraming kaluluwa ni Bugoy yung Dibino. Masasalag yun ng Dibino. Oo, kasi may poder, may bakod, tas may depensa pang kakaiba yung mga Dibino eh. Alam naman natin yun. Tapos bukod pa ron, may mga gabay pa sila. Pero ang pinag-uusapan kasi natin dito, libu-libong kaluluwa. 'Di ba? Pwedeng tunawin ng Dibino yon agad-agad. Kasi nga naman, may mga dasal sila para ron. Pero hanggang kailan niya kakayaning salagin yung mga atake nito ni Bugoy? 'Di ba kasi Anli, tas bukod pa ron, kaya niyang humigop ng kaluluwa. So, para sa akin, nakakatakot talagang kalaban to. Kasi kahit yung mga galing na nga sa impyerno, nahihigop niya pa eh. Tapos kapag nahigop niya yon, magiging abilidad niya yung abilidad ng nilalang na yon. Diba? Buti na lang si Bugoy, kita naman nating lahat na purong kanan siya. Ang gusto niya lang mangyari, maipaghigante yung lolo niya na hindi niya alam kung bakit pinatay nung nilalang na yon. Pero nung nagkaroon tayo ng linaw na kaya pala ginawa yun ng matandang babae, kasi gusto niyang mamatay tong si Bugoy. Ayaw niya ng katulad na lahi nito ni Bugoy na espesyal na tao. So overall, masasabi ko sa kwento, napakaganda nito. Lalo na kung meron pa tayong solidong backstory tsaka yung mga naranasan pa ni Bugoy, pero isa lang incident sa atin. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.